Kaya maluwag. Yan o. Kaya lumuwag dahil may bagyo. Or they open up something. Yan. No? Mano, mabilis oh. Dahil bagyo, wala lumalabas. Okay. Walang binago. Uy, ang lalaki. Slaughterhouse yan, no? Pork chop. Manalo, tumayo pa. Okay. Yan, no? Eh, kung sigurong binuhos na yun, hindi pa naman eh. O, yan, no? Binuhos na ba yan? Hindi pa. Hindi pa. O, hindi pa. Yan. Yan, hindi pa. Wala.
Walang traffic, ibig sabihin walang ano, walang sasakyan. Pagod ako Lord eh. Hopefully po itasa naman po natin sa towards ng lamig ay magdadala na po ang aming panahon dahil na kahit pa paano po may mga tumulan na ganun po ng hangin sa mga warning color natin. Pwede pa rin tayo. Nabawasan na isang kulay eh. Yes. Opo, Sir Wen, no? So isa-isahin ko po yung mga ating heavy rainfall warning. Opo. As of 5 p.m., red rainfall warning po sa Metro Manila, Rizal, Bataan, Zambales, Bulacan, Sampan, orange rainfall warning sa area ng Tarlac, yellow rainfall warning sa Cavite, Batangas, Laguna, Nueva Ecija at ilang areas po ng Quezon Province. Ang bumalik yung yellow. Opo, Bumalik opo. yung nawala eh. Yes po. Okay, nako. Alright. Next update dyan sa warning na yan, mga after 3 hours. Opo, every 3 hours po ito. 3 hours So, tayo. opo, yung validity po nito hanggang mamaya alas 8 po ng gabi. Tapos mamaya 8 p.m. po muli yung next update po ng heavy rainfall warning natin. Alright. Sa pamilya po ng Pag-asa, maraming Salamat salamat sa sa inyo, ha? serbisyo. Salamat. Oo. Mag-ingat po kayo. Sa Dahil pagtutok. salamat po, magandang hapon. Magandang hapon. Sir Dan Villamil, siya ang weather specialist ng Pag-asa. Super Radio, DZWB!